Uy, nagbaro naman. Yawa, si mga John. Ano sila, mga bisita. Birthday. Mana yung one day? Kape lang po. Kape lang po. Hustle every day. Grind ba? Ay. Ano ba itong gamito? Okay. Ba, ito mo ay. Tagas sa kadong. Problema magpabuka niya. Kaya dahil nagkahin kabaya. Dahil usara ka. Adi na kita. Mayom, di ka ba? Mayom, di ka na rin. Ingat. Kanan, squat thrust. Lain mo na ilang burpe nito kay squat thrust man. Oo. Ang burpe, ang third ba? Lahi pong burpe mo. Ang daman na pong. Lagi na yung kuha. Kaya mo tiradas. Kuha nito ba? Pero kailangan sila mo technique kung dapat. Huma, take ko. Kailangan mo technique. Oh. Kailangan pa sa Gingnan ko nila nga. Bay, tapigan na mga suklay ha. Kapit na dyan ako. Tapigan na naman ang Kapit suklay. na mabutan. Para yun na. Kana. Brad, sabay tatanan, Brad. Panggino ko na. Ang sa'yo, ikaw ay akin. Sabay-sabay! Ja! Hong Kong kini. El Carengue! Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iibigin Pang iba. Kahit sarap ay minamahal. I love you! Asahan mo ang pag-ibig ko'y tunay. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi dinadana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan na. Sadyang mapaglaro Sana all. sa isa't isa. Nalimutan kahit nahihirapan. Mga oras na hindi na mababalikan. Ang ko ngunit hindi dinana. Hindi mo ako sumama. Tuwing naaalala ka. Nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Ka na baby, Outs, Gigi. di na ako sanay na wala ka. Mahirap ang mag-isa. Mahirap. Sa gabi na mahirap talaga. Kuan, dibol ba? Ha? Dibol at dibol sa insa sa nimo? Wa. Insa sa bird, insa yung gamit sa na bird. Gusto sa mo tubigon sa tubigon na ba sa lawas? Kuan sa sa naman. Kamusta ka na? Naku ba? Nakatulala. Ako sa kapag-inis. Kita. Dibol lagi. Until lagi unsa insa nga. Sanggan mo kawin dong. Na, si Sarah. Brand lagi. Gains lab nga dibol. Habang tayo magkayakap sa dilim. Bye. Pagsigarilyo mula mana. Habang tayo magkayakap sa dilim. Ito na pinakahihintay natin. Habang tayo'y magkayakap sa dilim. Bisa ka na. Kung magkausap, magkasama. Ano ni, maninun?
Wag ka na mawala. Company. The best company. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aalis na. Mga boys, ulit na tayo. We're go home na kasi gabi na. sleepy naman with me. I'm go. I'm go. I'm go. I'm not